programa sa radyo. Ito po ang EDSA. That's right mga kabisyo, makakasama niyo po kami ni Tanghenyo hanggang alas 9 ng gabi. Yours truly, Diego Bandido. at syempre ang pinakamatalino sa lahat. Henyo. Maraming bagay po tayong pag-uusapan, maraming bagay po tayong lologikan para hindi ka ma-scam. Mga isyong pag-uusapan po natin. Ayan, bigyan po natin ng logic para nang sa gayon meron po tayong mga matutunan, madudukot na pag-aaralan. O, di ba? At syempre, sa mga kabisyo po natin dyan na sinuwerte. Sa kanila mga Christmas party. Alam nyo na! Aray! Bakit ang? Ay, peste ka, parang nagyayabang ka porket ikaw nanalo ng grand prize? Hindi ba? Well, I have all the reasons in the world to be proud of it. Dahil sa loob po ng 15 anyos. Oh no! Yes, tama pong narinig po ninyo mga kabisyo. This is a remarkable year for me bilang Diego Bandido dahil 15 years na po ako dito sa aming kumpanya. Simula pa po sa Yes FM days na kasama ko si Uncle Totoy Bato hanggang sa nalipat po ako dito sa 90.7 Love Radio. 15 anyos na po ako at ganun pa rin po, wala pa rin buhok. No. Tama po, wala pa rin buhok. Matagal na po akong nag-decide sa aking hairstyle. Pero balikan natin yung yun nga kagabi sa aming Christmas party, hindi ko po talaga ini-expect na aray, may halak tuloy ako. Totoo po yung ubo ko, hindi po joke yun. No. May plema po ako. Yun nga po mga kabisyo, first time kong manalo ng isang major award. Diba? Nanalo lang naman po ang inyong abang lingkod ng Frigidaire na inverter. Yan! First time! Kaya ako po ay masaya. Ang saya-saya. Ang saya-saya. Clap your hands. Ang saya-saya. Clap your hands. Kaya ikaw, Boards, ikaw, Uncle, Manong Driver, kung ang pupuntahan mo ngayon, dahil nasa biyahe ka, uy, grabe yung traffic ngayon, ha? Sobra-sobra, mga insan. Lalo na kahapon na experience ko. Grabe, dapat magdala na kayo ng Arinol. Hindi, seryoso. Sobra-sobra talaga yung traffic. Imagine mo, galing Cavite, papunta lang ako Makati, nabot ako ng 4 na oras. Parang umakyat na rin ako ng Baguio. Magdala na kayo ng Arinola. Eto na po talaga yung Christmas rush. O ayan, sa mga pupunta po na kanilang Christmas party, good luck po. Sana mabunot ka rin kagaya ko. At well, basta enjoy lang natin the moment. Huwag masyadong eye on the prize. Kasi kung para sa'yo, it will come to you. Relax! Alright mga kabisyo, now I'm gonna give you a song para sa mga Grab drivers natin na nakatutok sa atin. This is coming from The Flame. Baliktad, from The Chip Trick, titled The Flame pala. Eto pa rin po ang programang EDSA.